Sige kasi ang punta niyan mga kasinag dun. Kapitbahay namin doon sa may kabilang palayan. Hindi ko alam kung ano ang binabalik-balikan niyan doon. Hindi ko kinaya ang bigat mga kasinag. Ayan o. Diba? Ang lalaki pati mga kasinag oh. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Si Bagwis pala, papakainin natin. May dala akong daga mga kasinag oh. Ayan oh. Itong daga na ito mga kasinag, pinatay ko na ito kanina. Si Bagwis kasi nauwi dito sa bahay, naalis, nauwi, naalis. Pabalik-balik. Hindi ko alam mga kasinag kung bakit ganun ugali ni Bagwis. Okay, unachimpuhan ko siya dito oh. Ito na oh. Patong ko na ito dito. Ayan. Ayan. Ayan mga kasinag, ayan si Bagwis oh. Nakita nyo naman. At na-update ko kayo ngayon. Sige kasi ang punta niyan mga kasinag dun. Kapitbahay namin doon sa may kabilang palayan. Hindi ko alam kung ano ang binabalik-balikan niyan doon. Kaya nauwi dito sa bahay, naalis, nauwi, alis na naman. O ngayon, napagod na siguro. Ayan, umuwi na. O kaya yung daga mga kasinag, napatay ko na. O pinatay ko na at baka umalis na naman. Alam ko hindi siya maghahabol eh. Kasi pagod na pagod mga kasinag. O tignan nyo. Ayan o. O ano? Ha? O kumain ka na muna. Ano? Ayan mga kasinag. Iwan mo natin. Para makakain si Bagwis. Gawa ng magbabalat ako ng nyug ngayon mga kasinag sa rawis. Para matapos ko na yung kuprahin ko rin mga kasinag habang mainit pang panahon. Mahirap naman ito pag nagparaulan. Kasama ko pala si Mrs. mga kasinag. At samahan niyo muna kami. Mag kupra muna tayo ngayon mga kasinag. Mga kasinag, babalat pa tayo ngayon ng niyog. Puro pagbabalat naman ng niyog ang gagawin ko. Kasi natapos na ako mga kasinag magkawit. Kaya ngayon halos babalatan ko naman lahat. Sa niyugan ko binabalatan kasi ibibilad ko lang naman. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Andito pa rin sa rawis mga kasinag. Hindi pa ako tapos magpalaw o magbalat ng niyog. May babalatan pa ako na nasa kulang-kulang 500 pa. Pero yung iba mga kasinag, nabalatan ko na, kung nakita niya nakasako na yan, nabaa ko na rin yan. Ito lang ang babalatan ko. Tapos yung nandun sa may gilid yan. Titingnan ko muna mga kasinag yung trap natin sa daga. Para may pagkain naman si Bagwis. Kanilang umaga mga kasinag, si Bagwis andito na. Umuwi doon sa bahay. Pero tawag nito, umalis din siya. Hindi ko alam mga kasinag kung saan pumunta. Wala pang kinain yun si Bagwis. Pero yung sa rip mga kasinag, yung tawag nito, yung manok na yung native na kinatay ko, pinalamig ko na. At oras na umuwi siya mamaya, ibibigay ko na lang. Kinatayan ko kasi siya ng manok. Walang huli. Umang ang laman ito. Yung isa dito, asan na yung isa dito? May isa dito akong nilagay kagabi. Ay, umang din. Ayan o. Tatlong umang na bagay ito mga kasinag.
Nandito, tingnan natin nandito. Nako, sarado. Walang huli. Umang din may kagawa nito. Mga kasinag, yung tatlong trap natin sa daga, umang bagang mga nahuli. May dalawa pa dun, oh. 5 lang kasi itong naitaang trap sa daga, kasi 5 na lang yung ayos. Yung iba kasing trap ko sa daga, mga kasinag, nasira na. Kaya 5 na lang itong ayos. Tingnan ko yung dalawa dito. May tinahan ako dito kagabing dalawa eh. Tingnan natin dito. Ay, walang huli. Ibig sabihin walang daga dito. Walang daga. Walang nahuli. Dito meron pa akong isang tinaan dito. Tingnan natin to kung may huli. Ay, wala rin. Ayan, oh. Mga kasinag, yung 5 trap natin sa daga walang nahuli. Kaya talagang karning manok ang tirahin ni Bagwis ngayon, kasi wala tayong nahuli. Ngayon pala mga kasinag, hahakutin ko na muna yung mga binaak namin. Ilagay ko na dun sa plaza para maibilad na ni Mrs. mga kasinag. May 10 sako na kasi dito eh, na mga binaak na. Ayan, ito 2, tapos yun nandun 5. Basta nandyan sa lugar na yan mga kasinag yung ano, may hinog na pala yung saging ko. Ngayon ko lang nakita mga kasinag, oh. Hinog na pag ayan, oh. Tamang tama, oh. Tibain na natin to. Hindi ko kinaya ang bigat mga kasinag. Ayan, oh. Hindi ko kinaya yung bigat. Ang bigat. Palibas ang laking buwig mga kasinag. Mga hinog na, oh. Ayan, oh. Ayan yung tanim nating saba. Di ba? Dito sa probinsya mga kasinag, basta masipag ka lang, lagi ka may aanihin. Kagaya nito, oh. Yung tanim ko saging, hinog na. Tama-tama ito, may merendala naman tayo. Panalo ito mga kasinag, oh. Diba? Patong natin dyan sa saging. Tikman natin mga kasinag. Hinog na eh. Yan, oh. Tikman natin. Diba? Ang lalaki pati mga kasinag, oh. Panalo. Magsaging muna tayo bago tayo magbuhat ng mga ano natin, tawag nito, yung ibibilad. Masarap sa pakiramdam na yung pinagpagura natin ngayon natitikman natin at napapakinabangan natin. Sarap, panalo. Busog na ako. Isa pa lang mga kasinag, palibas ang laki lang pisog niya. Maya mga kasinag, update ko lang kayo, ha. At maghahakot muna ako ng binaak na niyog. Mga kasinag, habang hinahakot ko itong binaak natin ng mga nakasako, umulan. Ayan naman, oh, umuulan na naman. Pambihira, hindi yata mapatapusin tayo pagkupra dito, Tama-tama, dumating si Mrs. kaya siya may hawak ng camera. Kahit umuulan mga kasi, naghakutin ko na rin ito.
para matapos na itong hakutin ko at babalatan ko naman yung nasa kulang-kulang 500 pa para matapos na. Dadalhin ko ito doon sa plaza mga kasinag, doon sa may port kasi bibila din lang natin ito eh. Baka bukas uminit naman.